saan? Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:50 databasan programan Liknaay Balay. May paruntal na saratay peteg-peteg tan matuan Liknaay Balay agong natan na Martes. Petsa dusla da bulan na Hunyo 2026. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Siyempre kalob kantabayo amigo yo RJ Vera Jimenez at your service always. Sumpalan yun nangal sa saya programan early in the morning. Nakapaborito Orly Navarro sa kabusol na saray balasubas tan matatakwad sa syura dinaro balot na saray nalalamas tan mananisyad katuan. Wadya mutlaya nayarin na pangiparuntalan na saratay liknaan nyo da saray nagagawgawa. Eda kaliber-liber na luyag na Pangasinan bansan Pilipinas sa issues tatang tanagagik antulaya. Pero antista yun inda nadalaan sa saratan niya liknaan nyo. Ilugay tini na happy birthday. Sa station manager tayo si Joey Baby. Yan, happy birthday manager. Talaga kamyamay ko na pansit kuwan na Nexon Dakal di madluksab. Oh, manager, happy birthday. Ilang taon ka na? Ayan. Karaya, good news. Good news, siyempre, mababa so presyo na produktong petrolyo. Medyo babalag at diesel anto Pero jada saya gasolina 4 pesos no agak nalilingo 5 pesos. Tani dati 80 natan 77. 82, 67. So at least luluksab. Ya saya kumon at tuloy-tuloy la tababiga nalik na tilan na matwa so saya intunda na gera tatang tanagagik. Si katutan susungugan no akin at biglan ni matagay. So presyo na saray produkton petrolyo. Wag ngayon ang dami pang mga kinakapang rason. Bakit kung minsan tataas ang produkto ng mga petrolyo kesyo matagay. So balor na dollar kontra peso. Kesyo natan susaray peak season na panagusar na krudo, gasolina ay sosilis. Huwag na nating
pahirapan ng madlang people dahil pagka tumaas yung presyo ng mga produktong petrolyo, syempre yung domino effect na tinatawag, yung pagtaas din ng mga aray manunaniran sa saliwan, nakaukulan tayo at sa inagwagaw panagbilay, di ba? Medyo masasakbay ni pero isyong parang ano to, politika na ba ito? O ano ito? Dami nang nagbibigay ng liknaan. Kung hindi ka ba kasama, ganyan ang gagawin? Ay ano ba to? Dapat tignan natin ano dahil ito na naman yung nangyayari dyan sa Senado. O may pag-aresto kay Senador Jingo Estrada. Sabi ni DILG Secretary John Vic Remulla, inaresto. Dahil dun mismo sa Senado, medyo nagkabangayan pa nga this is the Senate. Sabi pa nga ni Senate President Alan Peter Cayetano, para hindi arestuin pero inaresto pa rin itong si Senador Jingo Estrada. Ay ano ba yan? Yung una na plunder sa 2nd Division ng Sandigang Bayan nakapagpiansa. Pero yung isa sa 5th Division, eto na, plunder. Walang piyansa. Kaya inaresto. Sabi naman ng mga nag-uobserba, baka dahil hindi nasa majority, hindi kasama ng administrasyon, kaya sila inaaresto. Yun ang kanilang liknaan. Hindi naman natin pwedeng adlangan yung kanilang mga reaksyon patungkol po dyan sa mga issue na yan, sa mga liknaan na yan ng ating mga kababayan. Sabi pa nga ng kumpare kong manginginom, Engineer Nixon sabi niya parang Grand Slam. Itong si Senador Jingo Estrada, alam mo yung sa basketball, pag nag-champion ka ng sunod-sunod na 3 beses sa isang taon, di ba? Dahil ang isang taon binubuo ng 3 conference, di ba? Pagka ikaw ang nanalo sa buong taon, 3 conference yan, Grand Slam ang tinatawag. Pang Grand Slam na daw itong pagkakasangkot ni Senador Jingo Estrada at sa kasong plunder dahil nga nauna nga yung nadawit din siya dahil siyempre tatay niya yung presidente dun sa issue sa wedding. Na kalaunan naman ay naabsuelto, di naman napatunayan. Pangalawa yung sa Napoles, ito na naman. Kaya nga nung dinidinig yung kasong itong issue sa flood control, sabi niya kung ako ang siguro ako sandito maniniwala ang tao dahil may previous na ako, sabi niya. Pero pag kasi Senador Risa walang maniniwala, sabing ganon, ito na nga, nangyari na nga. So subaybayan po natin at kahapon dami sanang mga aprobang batas dyan sa Senado na ito ay kapaki-pakinabang. Isa na dyan yung Magna Carta para sa mga BHW natin o yung Senate Bill ni Senador Risa Hontiveros patungkol naman sa pag-detinis sa mga pasyente sa mga ospital. Yan sanang tatalakayin, aprubahan. Kaso walang nangyaring sesyon dahil hindi daw sumipot yung majority. Ano ba yan? Walang quorum. Ito na yung epekto sa kabubuhay nating mga Pilipino na sana may mga kapaki-pakinabang na mga batas na dapat na maipasa dyan. Yung tinagagawa piktado tayo. Siyempre, alalahanin natin, sabi nga ng kumpare kong manginginom, sayang. Yung pinapasweldo natin, ang tas-tas pa naman daw ng sweldo ng ating mga opisyal, mga mambabatas na yan. Nako! So, eto na. Abangan natin yung mga susunod na mangyayari dito. Parang wala'y nagagawan urulan pagka hindi daw kapartido, wala. Parang ganon. Sige.
Pero good news at long last dyan sa bayan ng Lingayen, particular dyan sa barangay Manibok. Good morning, si Datinis Kagawa Darwina. Ngayon nasa na siya, Office of Tourism dyan sa Lingayen, na ang kanyang head, department head na pala ng tourism. Itong dating Municipal Information Officer na si Ma'am May Biray. Siya yung head ng tourism dyan sa Lingayen. Good news kako dahil yung mga the long wait is over. Sabi nga, eto na, ibibigay na yung ayuda para sa mga biktima ng bagyong Yuan dyan sa bayan ng Lingayen. Ito ho yung parte ng 40 million na galing sa Office of the President dyan sa Malacanang na matagal-tagal na inintay ng ating mga kabarangay. Ito na, ngayon na. Mag-uumpisa na itong alas 8. Sigurado, ang dami ng tao dyan sa covered court ng Barangay Manibok. Dyan sa Castillo, good morning kay former Barangay Captain Roland Tirado. Babalik ka ba, Kap Roland? At siyempre yung incumbent, si Chairman retired Lieutenant Colonel Ramil Paliso, good morning. May mga wala sa listahan daw. O yan, umagang-umaga yan yung usapan. Kaya good news at may bibigay na rin yung ayuda na yan sa ating mga kabarangay dyan sa Manibok. Siguro talagang nilagay lang kayo sa bandang huli. Dahil siguro natalusan yung inunaninan na Mayor Iday Castañeda yung mga malalayong barangay, di ba? Yung Manibok naman, love na love kayo ni Mayor Iday dahil siyempre taga dyan siya. At siyempre yung mga taga barangay Manibok naman, love na love nila si Mayor Iday Castañeda na nagdiwang ng kanyang karawan noong March 30. So yan ang good news dyan po sa Barangay Manibok, bayan ng Lingayen. At good morning din sa inyong mga konsehalis dyan kaya Councilor Doreteo, good morning sir. Councilor Ramos, Jonathan T. Ramos. At si Councilor Gab, Attorney Gab Makara, good morning. At sa lahat na ng mga opisyal dyan, si Councilor Randall Bernal, taga Barangay Manibok na yan. Talagang kumusta na yung yung mga tricycle driver natin diyan sa sa Barangay Malimpok, pinaglalaban yung inyo pong hinaing na sana mabiyayaan naman kayo dahil nga sa hindi sila nakatanggap ng 5,000 na fuel subsidy dahil sa hindi na isama yung kanilang pangalan. Lahat sila natoda dyan sa Malimpok. Nako, kawawa naman dahil nga sa hindi naisali yung kanilang pangalan dahil ang nagtrabaho yung OGT yan ng MSWDO. So sana hindi na maulit. Di bale at ginagawa ng remedyo ni Councilor Jonathan T. Ramos yan. Sama sina Councilor Doreteo at Makaraeg at mga konsehal dyan sa Lingayen para at least mabigyan naman kayo at matulungan kayo sa inyong hinaing. Mga kababayan ko dyan at kabarangay sa Barangay Malimpok, Lingayen, Pangasinan. Yun po. Yun yung mga good news natin. Yung pagbibigay ngayon ng ayuda, 1,000 ata per family. Lahat po yan, walang iniwan, walang hindi nabigyan, maliban lang doon sa mga parang walang pangalan sa listahan. Di bale, asikasuhin nila yan. Yung inyo pong mga liknaan, suwisyon, mag-text lang po kayo sa ating text line 0945-183-4352 sa Facebook page ng Radyo Pangasinan, DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Makikita na ninyo. Live na live tayo sa Facebook, sa YouTube. At syempre sa inyong mga cellphone, 88.1 FM yan.
Morning sa mga nakikinig dyan ho sa Barangay Baritaw, Manawag, Pangasinan. Talaga naman napakapalad ng mga taga 4th District. Kaya siyempre ang inyong board member, Doc Jerry Rosario, talagang isa sa mga sasabihin nating matalisiw na board member sa lalawigan ng Pangasinan. Talagang ginagawa niya yung assignment niya sa lahat ng pinag-uusapan niyan. Kung hindi po pwede at may questionable, kaya siya tumatayo. At siyempre, pinaglalaban niya ang karapatan ng ating mga taga-probinsya, not only in the 4th District, but in the whole province of Pangasinan, di ba? Yung reflectorized vest. Siya yung may akda niyan at mga iba pa. May mga nababalitaan tayo dyan na parang yung papurmahan nga ba sa sesyon. Matagal na tayong di pumupunta dyan, mag-aapat na taon na. Hindi na tayo nakapag-cover ng session. Yan lang po yung ating nababalitaan. Dapat kayo ay makisali at sa mga deliberasyon, mag-isip ng mga makabuluhang mga resolusyon o ordinansa para sa inyong mga distrito. Para siyempre yung pagre-representa ninyo sa inyong mga distrito, talaga naman makikita nila na dapat nga kayo na kayo ang inihalal para sa mga kadistrito ninyo. Alas 8:20 na ng umaga. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umukong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Yan ho ang Grand 88 Gaming Corporation, larong may puso. At habang kayo ay tumataya sa Small Town Lottery, ay nakakatulong pa po kayo sa ating mga kababayan. Dahil po yung tinataya po ninyo, part of it, napupunta ho sa Kawanggawa dahil ho sa share ng Grand 88 Gaming Corporation sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya legal po yan dahil mayroon hong authorization to operate na nanggaling sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Yun po yung game of chance, pagtaya, na habang kayo'y tumataya, nakakatulong pa po kayo sa inyong kapwa. Sumaya pakinabang ang gobyerno sa larong ito ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Na ang nabigyan ng PCSO ng prangkisa sa Pangasinan, ito hong Grand 88 Gaming Corporation. At siyempre yung kanilang obligasyon
ay hindi naman nila napapabayaan obligasyon sa kanilang mga kabo at kobradores, pati na rin yung obligasyon para sa pagbibigay ng share sa PCSO at syempre gumagawa rin sila ng kanilang corporate social responsibility, pagkawang gawa na mismo galing sa kanila ang pagbibigay ng mga ambulansya at mga educational assistance. Yan po yung ginagawa ng Grand 88 Gaming Corporation. Larong may puso, sigurado ang panalo at nakakatulong pa po sa taong bayan. At legal po yan dahil sila po yung nabigyan ng prangkisa ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya ang tangkilikin ay yung mga legal na palaro at huwag doon sa mga illegal. Ang kapulay malaam yung oras sa iyang programang Liknay Balay. Monsoblayla sa iya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Narenglanyutan kasumpalan na pigaran makanan paimano jad aspeto technical engineer Nexon Dakal. Saya balit sa Maktoryo Amigo, RJ Bere Jimenez at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa